welcome to fastest growing company right now. Ito yung kumpanya na nakita namin na ordinary distributor nagra-rank up. Ito yung ordinary distributor kikita. Ito yung company na wala yatang nag-join na hindi kikita. Ganun po yan. Kung masipag ka, mas mabilis kumita. Okay, kung tamad ka naman, mag-antay ka lang, kikita ka. Ganun po siya. Lahat ng tao kikita po rito. Huwag ka lang mainip. Okay? And hindi po totoo na walang gagawin, may gagawin ka kasi you're a subscriber. Okay? So ganun po yan. And the listing na gagawin mo siguro, try the products, gamitin mo. No? Hindi rin po totoo na walang product ang Live Good. Hindi rin po totoo na nakapokus lang tayo sa pera-pera. Hindi po. We're promoting the products. Iba lang po yung napapakinggan natin. Okay? So kasi po, in Live Good, as you heard kanina, no, sa video from Noder Kazan, sabi po niya, the days of selling overpriced products so a few people at the top of a compensation plan can get rich are over. Tinapos na po kasi rito yung pagbebenta ng mahal o sobrang mahal na produkto. Tinapos na rito yung tinatawag na forced selling. Ayaw mo pang bumili kasi hindi pa ubos yung iniinom mo, pabibilihin ka na. Okay, hindi po yung hindi ka lang pinabibili buwan-buwan, wala ng product. Hindi po ganoon, no? Hindi, intindihin po natin yung patapusin muna natin yung presentation, unawain nating mabuti. Okay? Hindi po totoo na walang product, hindi ka lang pinepwersa na bumili buwan-buwan. Okay, pero kung gusto mong bumili buwan-buwan, walang problema. Okay, ganun po 'yon. Alright, so ganyan. Sa mga mahina yung audio, lakasan mo lang yung volume mo sa device mo, lalakas po yan. Alright, so we have caricature here, no? Si David and Goliath. No? Nakita nyo, no? Sino si David, sino si Goliath? Alam naman natin yung story niyan. Si David, patutumbahin si Goliath. Tama po ba? Bakit, no? Oh. Kasi a lot of companies right now, no? Price gouging MLMs company. Sobrang mamahal ng product binebenta, sobrang tataas ng produkto. Bakit? Eh wala kang magawa eh kasi lahat ng dapat kitain, lahat ng dapat ipang payout, ipang commission, no, sa mga upline, no, yung mga upline na may yate, naka-Pajero, naka-BMW, di ba? Pambigay sa kanila yan eh. Okay, so pinatong po lahat. So dito hindi na po ganun. Yung produkto mabibili mo at cost. Yung produkto mabibili mo sa napakamurang halaga. Meron kaming kausap ng isang gabi, no? Sa sobrang mura ng product, biglang tinanong yung quality. Kasi alam niya kapag mura, eh pangit ang quality. Eh yun po yung kaibahan natin sa Live Good. Sobrang physician grade, no, ang ating pong product. Super high quality pero napakamura. Bakit? Alamin nyo. Pakinggan po natin. Okay? And malalaman mo yan by uh, completing the presentation. Kasi pag hindi mo kinumpleto, hindi mo maintindihan. Eh, lalo na yung mga hindi pa naintindihan tapos sasabihin scam. Diba? So, sa mga nagsasabi ng ganon, paatinin nyo po dito para hindi na kayo mahirapang mag-explain. Okay? So, ganun po yan. So, 6 reasons why you need to join Live Good. No, ito, gawa ng isang ating partners. No, tingnan nyo, no? Bukod sa incredible prices na napakamura, we have an amazing product. Pag na-try nyo, talagang effective. Pag na-try nyo, sasarap tulog mo. Okay? So, ganun, no? Marami po tayong product. And isa sa nagustuhan ko dito sa Live Good, no auto shipping, no obligation. Okay, ganun po siya. So ano ibig sabihin ng no auto shipping, no obligation? Hindi ka required bumili, hindi ka required magbenta ng product monthly. No, nakakatuwa no kasi sa ibang company, no, ako yung mga nasalihan ko, no, before mo makuha yung isang commission, sasabihin sa iyo, "Ma'am, sir, kailangan niyo munang bumili ng products." So, depende sa company. Ang tawag diyan auto ship, ang tawag diyan maintenance. So, i-require ka. So, ganun po yung requirement, ganun po yung labanan. And kanina, kung narinig niyo yung sharing, no, ni Ate B, di ba?
yung hahabulin yung position, konti na lang, no choice ka, hahabulin mo talaga, bibili ka ngayon ng product. Okay? Tapos pag nag-compute ka, kumita ka nga, pero sa totoo lang, naubos lang sa pagbili ng product, saka sa mga pang-support mo. So, ganun po yan. Dito, wala na. Tinapos na po yan. Okay? No monthly products to buy. And another good thing with Live Good, your customer, no, meron tayong 90-day money back guarantee. No? Send the product, empty bottle, simutin yan. Pwedeng ibalik kung hindi nagustuhan. So, the company will send back to you yung refund ng pera mo. Pero hindi ka na makakabili. Pero kaya a lot of people, no, hindi na wala pong nagsosole. All right, so let's talk, no? Let's deep in more about Live Good. Okay? So, sino ba tong Live Good? Live Good is a US-based direct sales company. Okay? Focus in the wellness and digital service industry. When we say wellness, no, fitness and health, the whole being ng isang tao. Okay? And digital service, we're talking here, ano ba? Parang ano diyan, pinadali na lahat ng transactions. Kasi nga digital. Ito yung nakita ko na ang platform niya napakaganda. Talagang all digitals, digital ready. No, lahat ng ways to pay nilagay na. Lahat ng ways for payout ginawa na. Okay, yung shipping, shipment ng product, logistic, everything, pati pag-monitor nung pinapadalang product from US to your country, mamomonitor mo lahat ng dinaanan. So ganun because of digital service industry. Okay? Now, eto nakakatawa, no? Ang mission po ng Live Good is to help people get healthy and stay healthy without having to spend a fortune to do it. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki para magpaka-healthy. Hindi kailangan mabutas ang bulsa mo para maging healthy. Yan po ang mission ng Live Good. And we have the highest quality products. Packaging pa lang, panalo na pag nakita mo. Kaya yung iba, pag nakita, ayaw maniwalang mure. Iba, panalo, packaging pa lang. At lahat po ng product natin are all made in the USA, approved ng GMP, and lab tested for purity and potency. Hindi po putyo-putyo lang yung ingredients na ginamit. Potency, very potent kasi effective po siya. At pag binilang mo yan, over 15 life-changing products. Pag inisa-isa mo, no? Yung lahat ng product, ano-anong klase, maglabing limal po yan. More, actually, 19. Okay? And bakit ganon? Kasi ang need ng isang tao, iba-iba. Ang need ng isang tao, kanya-kanya. Kung ang kausap mo, ang problem niya, it's all about nutrition. Kulang sa nutrition kasi hindi na nakakakain ng tamang pagkain. Lagi na lang processed food, lagi na lang nag-order sa labas, fast foods, kasi fast-paced na yung buhay niya. So, ang problema niya, nutrition. So, we have products for nutrition. Ma'am, sir, ito kailangan nyo to complement or to supply, no, yung mga dapat yung kainin na hindi niyo nakakain. O, di ba? We have men's health, we have women's health. Ganon din yun. No? Meron ka tayong ganyan. And kung kausap mo naman, sakitin, madaling kapitan ng sakit, maumbunan, maulanan, may lagnat na, di ba? Merong umuubo sa opisina, may sinisipon sa opisina, pag uwi, sinisipon na rin. Ang hina ng immune system. Ang daling kapitan ng sakit. So kailangan palakasin, we have for immunity. Kung ang kausap mo naman, into weight management, nagsusumba, nagwe-weightlifting, no, or into sports, so meron tayong mga products. For energy, kailangan no. O yan, meron din tayo dyan. So kahit ano po, no, ng kailangan. And the company continue developing products, no, na nire-research po kasi nila. Lalong-lalo na kung ano yung need ng karamihan, no, yung ng crowd. Yun po yung ginagawa ng Live Good. Okay? And lahat po ng products natin, we have unmatched quality ingredients. We have the purest natural ingredients. Came from pristine location on the planet. No, mga fresh, no, mga fresh po 'yan. Fresh fruits, fresh leaves, roots, barks, mga herbs, no, na ginamit po dun sa na ingredients na nilagay po dun sa products natin. Carefully selected.
And we have a world-class manufacturing facilities. Kaya nga na-approve tayo ng GMP, no? Yung Good Manufacturing Practice. Now, bakit ako bibili sa Live Good, no? Coach Ferdy, ba't ako bibili dyan? Unang-unang reason, very affordable. Okay, yan. Tayo, mga Pinoy, no? Ang nakatingin agad tayo sa presyo. Nakita niyo yung sharing kanina, no? Ni Ate P. Ang ganda ng presentation, ang ganda ng product, gusto ng product. Kaya lang pagdating ng presyo, kamot ulo. Gusto kong bumili kaya lang wala akong pera. Wala na. Ano, what's next? O, di wala na. Sayang lahat ng presentation mo. Pero dito, ang ganda ng product, ang ganda ng presentation mo. Pag tinanong paano mag-member, magkano, wala na. Swak na swak. Kasi murang-mura, pati product murang-mura. Okay? And all our product are ready to ship internationally. Okay? Our products can ship, no, to over to 200 countries global. Kung nasaan ka man dyan sa 200 countries niyan, makakarating ang produkto. Ganyan po yung ating logistics, no, nakausap, no, yung third party logistics na nagta-transfer ng products natin. Okay? So, in 200 countries, no, makakarating po yung ating product. Kami sa Pilipinas, nag-order, nakarating in just 10 days. Nandito na po sa Pinas. Mamomonitor mo dun sa order history mo. So, kami po, no, I order all of the products ng Live Good kasi mura eh. So, we want to try para ma-recommend namin sa team, eto bilhin nyo, eto maganda, eto try nyo, ganun po siya. Okay? And para maniwala ka na kami talaga yan, nagpa-picture ako, kasama na ako dun sa, kasama na nung product. No? Para maniwala kayo na talagang amin yan, akin yan. Okay? Nagsumama na ako dun sa picture. Alright? With t-shirt, no? Bumili rin kami ng t-shirt. Yan. And the other good thing dito, lahat po ng products natin, nasa back office, makikita mo yung tinatawag na Certificate of Analysis. Naku, ito lang yung company na nakitaan ko niyan. No, yung mga ingredients na ginamit, ano yung testing, ano yung certified, no? Na may pirma ng mga laboratory, no? Naku, meron po. All products, name it, lahat ng makikita mong product dun sa back office, no? Meron tayong Certificate of Analysis. Kaya ano eh, no? Napakaganda po talaga. Okay? Now, paano bang mag-order ng product, Coach Ferdy? Yan. So, ganda ng product, mura ng product, o-order na ako. Etong tanong, paano mo ba gustong mag-order? Gusto mo ba customer ka lang o member ka? Di ba? Dalawang klase po yan eh. Kung akong tatanungin, I want to become a member. Bakit? Kasi mas mura po. Okay? Pag customer ka, consumer ka lang, you will pay retail low prices. Actually, okay pa rin kasi retail low prices. Ngayon lang ako nakarinig ng retail low prices. Kasi ang usual na naririnig ko, retail price. Di ba? Kayo rin ba ganon? Ito merong low eh. Bakit? Kasi pag kinumpara yung produkto natin sa ibang company, mababa po talaga. Okay? But of course, I recommend be a member kasi you are paying much lower prices. In fact, no, ang matitipid mo po being a member, alam nyo kung ilan? 75%. Everyday sale. Grabe, nung Sunday, sa SM, sale, dinudumog, ang daming tao. Alam nyo po, yan ang inaabangan ng tao. Pero dito sa Live Good, everyday sale po tayo. 75% less compared to other products. Kaya yung iba, no, kasi yung shipping standard po yan, no? Shipping standard po yan. Hindi sa Live Good yan. Ang nagcha-charge yan yung shipping company. No, parang dito, pag nagpadala ka, punta ka ng LBC, si LBC magsasabi kung magkano yung shipping nung ipapadala mo. Ganun po yun. Okay? So ito, Live Good use USPS. Kung ano yung standard charges ng USPS, yun po yung sa atin. Yun po yung susundin natin. Kasi yun yung pinakamura, no? USPS. So far. Kasi kung gagamit ka ng mga DHL, FedEx, nako, mas mahal po yan.
So USPS, no, guaranteed 10 days nandito na po sa Pilipinas. Okay? So kaya kung tatanungin niyo yung shipping, ang tip ko lang sa inyo, huwag kang bibili ng isang piraso. Okay? I-consume nyo not over 10,000 pero wag naman sobrang baba. Okay? So siguro around 5,000 to 7,000 yan ang orderin nyo. Plus the shipping, no? So ganun po yan. Okay? So para maniwala ka na mababa to, punta ka sa Amazon, punta ka sa mga online store, tingnan nyo po ito. Yung napakabili na athletic greens, ang presyo $99.99. Mabili po yan. Para saan yan? Sa immune system, yung mga tao na hindi na naggugulay, yan ang pang-complement. Ang kalaban ng athletic greens, Organifi green juice. $70 naman. Ngayon, eto matindi. Pag nakita ng tao yung super greens ng Live Good, $18, tapos na laban. Okay? Kahit doblehin mo yan for the shipping, $36, mura pa rin, di ba? Pero hindi po doble yung presyo ng shipping. Okay? Kaya wag po kayo matataasan sa shipping kasi sa USPS po yan, standard yan. Ngayon, ang ano nila, habang marami kang in-order, mas namumura yung shipping. Kasi dalawa tinitingnan yan yung laki ng box or yung bigat. Ganun po yan. Okay? Now, another example, we have multivitamin for men. No, bioactive complete multivitamin for men. Alam nyo ang ingredients niyan? 24 key essential vitamins. Ito nakakatawa. Magkano presyo? $9.95. No, 500 plus pesos o 500 pesos. Kasi $9.95 lang Alam nyo, nagtingin ako sa mga organic store, sa ating mga malls. Wala akong makita na kayang tumbasan ang presyo niyan. Alam nyo, ang more or less, ang presyohan sa organic store, 2,500. 2,600, 2,800. Same ingredients. 60 capsules. Ganun kayo kamura. Okay, so ganun po siya. Grabe, no? Kaya yan pa lang po, tapos na ang usapan. Yan pa lang, yung kausap mo, it's either mag-member na or bibili na. Ganun po yan. Di ba? So kung merong bioactive complete multivitamin for men, meron ding for women with iron naman. Presyo, parehas lang. No? Parehas lang yung presyo niyan. Okay? Now, ito. One package na pwede nyong mabili sa back office. Okay? Itong package na to, pag tiningnan mo, boom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 product ni Live Good. Mabibili mo for only $99. Grabe, ang baba, di ba? Essential aminos, multivitamin, super green, super red protein, vitamin D3, K2, and ultra magnesium complex for only $99. Walang makapaniwala na sobrang mura at sobrang ganda ng quality sa halagang $99. No, may tip pa ako. Pag o-order ka niyan, dagdagan mo ng organic coffee. $15 na lang yung organic coffee. Grabe, di ba? So, ganun po kamura yung product natin. Okay, pag binili mo sa iba yan, aabutin ka ng $300. Kung sa iba mo bibilin, kunyari, ibang brand ang bibilin mo, $300. Dito na ako sa Live Good. Okay? So much of the product. Ang tanong na, paano ba akong magpa-member? No? Kasi gusto ko nang bumili. So ganito po gawin nyo. To become a member of Live Good, register with your sponsor's link. Ulitin ko, kaninong link? Sponsor. Sino sponsor ko, Coach Ferdy? Yung nag-invite po sa inyo rito. Yun ang hingin yung sponsor, yung link niya. Landing page. Tawagan nyo mamaya. Pasend naman ang landing page mo. Magsisecure na ako ng position. So, ganun po yan. And ang babayaran mo to become a Live Good member, $9.95. Ganun lang kamura, no? And stay active by paying your monthly membership. Monthly membership pala yan. Yes, monthly membership. Mamaya,
explain ko bakit monthly. Now, before the monthly membership, ito pong nakakatuwa. Being a member of LiveGood, meron ka ring chance to become a LiveGood affiliates. Ano ba yung affiliates? Pag sinabing affiliates, meron ng kitaan. Pag sinabing affiliates, pwede ka ng kumita. Okay? So, being an affiliate, you have the opportunity to earn income with the most exciting compensation plan in the industry. Alright? So, ganun yan. So, ang nakalagay dyan, most exciting compensation plan. Alam nyo, kami na-excite. Nung narinig ko to, up to now, excited ako. Grabe. Lalo na sa mga tao na naniwala, I'm very excited. Alam mo yun, nakakatuwa, no? Yung nadala mo rito, kumikita, di ba? Natulungan mo sila, no? Kasi, most exciting compensation plan. So, uunahan na kita, no? If you're a first timer right now, magugulat ka sa maririnig mo. Kakaiba. No? Pakinggan mong mabuti, unawain mo sa puso mo. But I tell you, ito pwedeng mangyari. Baka hindi ka makatulog pag naintindihan mo. Kasi ako di makatulog nung naintindihan ko to. Sabi, parang gusto kong i-fast forward yung 2023. Kasi kitang-kita mo na yung mangyayari sa'yo. Yun po yung kagandahan dito. May excite ka po talaga. Alright? So kaya patapusin mo, pakinggan mong mabuti, unawain natin. If you're a first timer here, magugulat ka sa lahat ng maririnig mo. Okay? Now, as a LiveGood affiliates, meron kang benefits. Alright? Ano yung benefits mo? Number 1, magkakaroon ka ng business center. Yung business center na yan, 3 replicated website. Okay, ano ba yung 3 replicated website? Unang-una, meron tayong tinatawag na back office. Ano ba yung back office? Yung back office, siyempre negosyo to, no? Yung back office na yan, katuwang mo to monitor your business. Yung galaw ng negosyo mo, monitor mo. Merong nag-purchase ng products through your link sa ibang bansa, mamomonitor mo. Yung commission, naabangan mo dun sa back office. Grabe, no? Ganun. Yung organization mo, nag-e-expand, dumadami, mamomonitor mo everything. Ganun po yan. Yun yung purpose ni back office. And even the certificate of analysis, nasa back office yan. You want to learn more about the product, nasa back office yan. So everything nandiyan dyan. Number 2, meron tayong tinatawag na retailing site. Ano ba yung retailing site? Sa mga gustong magbenta, no, merong mga ganyan, into selling talaga eh. Dito, hindi mo na kailangang mag-purchase ng product tapos ibebenta mo. Hindi na ganun. Hindi ka na mamumuhunan. Kaya nga dito, no, hindi ka gagastos ng malaki, sa totoo lang. If you want to sell products, may retailing site. Yung retailing site na yan, ipapadala mo sa kumare mo, kumpare mo, kaklase mo, kamag-anak mo na nasa malayong lugar or sa mga tao na gusto mong alukan. Sasabihin mo lang, mare, pare, meron akong online store, baka gusto nyong tingnan. Okay? Tingnan mo lang, silipin mo lang. Ang mga product na makikita mo dyan, lahat organic. Okay? Mga organic yan. So when we say organic, nako, ang iisipin ng tao baka mahal 'yan. O di ba? Ganun agad eh. Pero sasabihin mo, organic lahat 'yan pero mura. O 'yun ang maganda rito. So pag tiningnan yung retailing site mo, isa-isahin 'yan, nakikita yung para saan, ano yung mga ingredients, magugulat. Tapos pag nakita yung presyo, lalong magugulat. Ano gagawin? Alam niyo gagawin? Add to cart. Add to cart. Add to cart. Kikita ka. So anong gamit mo doon? Replicated retailing site. So dalawa na yon. Pangatlo, meron tinatawag na power landing page. Okay, yung landing page na yan yung magagamit mo to expand your business. Yan yung solution, no? Para gusto mong palakihin yung negosyo mo. Now, yung landing page na yan, katuwang mo yan para i-explain yung negosyo sa mga gusto mong maging partner dito. Siya na rin yung magkukulit, no? Siya na yung magmo-monitor, siya yung magsasabi, magre-report dun
sa partner mo, future partner mo, until sabihin niyan, tatawag na lang sa'yo, I want to join, no? Kanina may nag-message sa akin no, yung aking former office mate na nasa Saudi na, no? Oh, bro, join na ako, sabi niya. Oh, landing page lang 'yun. So ganun po siya. So yan, tatlong replicated website. And ano pa? All marketing tools, system, everything na need mo para sa negosyo, pinrovide na ng company. Even the training, no? Dito po sa atin, meron tayong daily. So every night training, no? A-attend na lang kayo or kung meron kang na-invite, pa-attendin mo lang. Wala kang nang gagawin, saan nakita ng ganong negosyo? Pa-attendin mo lang dito. Tapos, kita ka na pag nag-join. So ganun lang. Meron kang ngayong na-invite abroad, meron tayong training abroad. Paatinin mo naman doon sa ibang bansa, sa US. So tulog ka rito, doon may umaattend habang tulog ka may umaattend. So 24 hours yung business mo. Yun po yung kagandahan dito. Online siya, literal na online, pero 24 hours kumikita ka. Alright, so ganun po siya. Now, ang tanong, paano bang maging affiliate member? Kanina, $9.95. So ito naman, para maging affiliate member, same link lang, no? Yung nag-invite sa iyo, yung link niya kunin mo. Tapos you will pay one time $40. Para saan yung $40? Business center. Yung diniscuss ko na business center. Ay, ganun ba? May bayad pala yun? Yes, may bayad. $40 lang yan. Nako, sige nga, bigyan kita kahit $50. Gawan mo ko ng parang no, yung retailing site. Para kang may sariling Amazon, Shopee, Lazada. Walang gagawa sa iyo niyan for only $40. Daang libo po yung bayaran sa pagpapagawa niyan. Kami nga merong kadil, 500,000 ng sinisingil eh. Ang problema, ikaw pa magbibideo, i-record mo, gawa ka ng script mo. Sila i-edit lang, i-activate lang. Di ba? Ito provided na for the $40. Ang maganda rito, one time lang yan. Sa ibang company, renewal, no? Nire-renew. Ibig sabihin, yearly magbabayad ka. Hindi na ang bayad, no? 5,000 pesos. No? Yearly. For your, actually, hindi pa nga landing page yan eh. Tools lang eh, no? Okay? So, one time $40, one time lang, isang beses lang yan, your only obligation month after month after month is 9.95. Magkano sa peso yan? Mga 520 to 550 pesos. Depende sa palitan. Ganun lang. 9.95. Yan lang yung obligation mo. Sa traditional business, anong obligation mo? Siyempre, yung renta mo, Meralco bill mo, tubig, pasweldo, yun yung monthly expenses mo. Dito, ang monthly expenses mo, negosyo to, guys ha. Ang monthly expenses mo, 500 pesos. Pero may negosyo ka. Kaya wag ka nang umangal sa 9.95. You're earning million here. Ang monthly expenses mo lang, overhead expenses mo, 9.95. Saan ka nakakita ng ganong kumpanya? Okay? So, ganun po siya. Now, ano ba ang tawag dun sa 9.95? Okay? Ang tawag talaga dyan, subscription. Alright? Subscription po yan. Kaya monthly. So, nakasubscribe ka sa kung ano-ano. No? Sa bahay nyo, kung saan-saan. Yung mga bata, mga games yan. No? Ano ba yung subscription? Kaya you're paying monthly. Kasi it's all about subscription. Now, in US or in other countries, isa sa tinatawag na subscription company or club membership company, no? Yan po yan, subscription or club membership, no? Yan po yung LiveGood, no? Ang kaparehas natin yung Costco. No, we have Costco in US, Canada, Japan, Taiwan. Costco, ang total members niyan umaabot ng 59 million member households. 107 million cardholders. Grabe, ganyang kadami. Nagre-renew 88% worldwide renewal rate. May product ba yung binabayad nila diyan? Wala. Ang product
Pagpasok mo, gateway lang yan. Pagpasok mo, doon ka palang mamimili ng product. Pero, mura. Mabibili mo sa murang halaga yung paninda ng Costco. So, kung a-analyze nyo, si Live Good, ganun din. You're paying $9.95 monthly or $99.95 yearly. Anong purpose? Pagpasok mo sa system, makakabili ka ng murang product. So, ganun po yan. Sa ngayon, we have the wellness product. In the next 3 to 5 years, nako, hindi lang po yan ang produkto natin. Umikot ka sa buong bahay mo, no, sa household mo. Lahat ng nakikita mo at ginagamit ng maraming tao, magkakaroon po tayo. We are the Amazon of the MLM industry. Okay, so ganun po siya. Amazon, saan niya nag-start? Books lang. Pero ngayon, lahat mabibili mo sa Amazon. Alibaba, di ba? Ganyan. Pero tingnan nyo, ito yung gusto kong i-appreciate nyo. Si Costco, kumikita ng $3.5 billion in membership fee. Annual pa yan, ha? Annual. Imagine niyo, we're talking $1 billion. Ganun po ka-powerful ang club membership. Ganun ka-powerful ang subscription. We're talking of $1 billion. Now, ang tanong, si Costco ba merong member na kumikita? Wala. Lahat mamimili lang. Lahat customer lang. Si Live Good, ano kaibahan natin? Si Live Good, kung iyan ang kinita ni Live Good, 3.5 billion for the next 1 year, 2 years, kalahati niyan binabalik sa'yo. Kalahati niyan kikitain natin. Yun yung kaibahan natin. Okay? Kaya wag kang magulat kung bakit ang laki ng kitaan dito. Okay? Kasi ganyang ka-powerful ang subscription. O para mas maniwala ka, wag na tayong lumayo. Netflix. O sino rito ang mga merong Netflix? Di ba? Kami meron sa bahay, Netflix. Lalo na nung nag-pandemic, lalong dumami subscriber niyan. Bakit? Walang sine. Tapos, ang mahal ng sine. So, dyan, makakamura ka. So, tingnan nyo po. 230.75 million subscriber meron si Netflix. Ba't ganun kadami? Kumikita ba yung mga subscriber? Hindi. Pero, taon-taon, buwan-buwan, nagbabayad. They are willing to pay, pero hindi kumikita. Kasi dahil sa palabas na mura. So, ganun po yan. Gaano ka-powerful? 31.6 billion US dollars annual revenue ng 2022 ng Netflix. Guys, ganyang kalaki po yan. Kung si Live Good na yan, what will happen? 15 billion babalik sa'yo. Babalik sa atin. As income. Parang ganun po siya. Alright, so ganun po siya. Kaya wag po kayong magulat sa pwede nyong kitain dito. Itong Zoom na ginagamit natin, nakasubscribe kami. $10 a month. So parehas lang sa Live Good, 9.95. $10 a month. Bakit? Kasi pag hindi kami nagbayad, kanina pa tayo putol. Okay? Pero si Zoom, magkano kinita? 2.65 billion annual revenue. Ganun kalaki. Di ba? So we're talking of $1 billion. Kaya dito, mamaya, pag kinumpute natin yung pwede mong kitain, wag kang malakihan. Kasi we're talking $1 billion ang pwedeng kitain ng kumpanya kapag club membership, kapag subscription. So, nagets nyo na, ganun po yan. Alright? So, tuloy natin. Lalayo ka pa, yung mga gym, mga club membership po yan. Mga hotels, Tagaytay Highland, Astoria, Pico de Loro, ang dami. Now, ano kaibahan natin? Sa Live Good, being a club member, there are 6 ways to earn. Yun pala ang difference. Yes. Sa lahat ng nabanggit ko na club members, membership, subscription, walang kita ang mga subscribers. Sa Live Good, you're enjoying high quality products sa murang halaga
pero mag-e-enjoy ka pa sa kitaan. And listen, ngayon maririnig mo, ito yung sinasabi kanina, the most exciting compensation plan in the MLM industry. So there are 6 ways to earn in Live Good. Ready ka na bang marinig yan? Can we type R, no? Nandiyan pa ba kayo? Yan, no? So we have weekly fast start bonus, matrix commissions, matching bonuses, retail commissions, influencer bonuses, diamond bonus pool. Yan, daming nag-R, no? Yan. Alright. So isa-isahin natin para matutunan po natin. And please, understand, no, yung i-discuss po natin para maunawaan nyo. Kasi kailangan yung maunawaan to para wag kang magtaka. Okay? Kasi nagtataka, nakapakinig, na-explain naman kung saan galing yung kita, nagtataka pa. Ikinumpute naman. Di ba? Okay, so intindihin yung mabuti kaya para hindi po tayo magulat. Okay? So especially if you're a first timer, take note, no, yung mga pag-uusapan po natin. Okay? So let's talk about the weekly fast start bonus. 10 levels deep. Kailan na kinukuha yan? Kinikita yan weekly, linggo-linggo. Okay? Now, ito nakakatawa. 10 levels deep. Alam nyo, ang layman's term niyan sa mga other company, yung fast start, ang tawag dyan, yan yung direct referral bonus. You invite someone to join the company, meron kang referral bonus. Di ba? Ganun lang. Ngayon, eto matindi, 10 levels deep. Ano ibig sabihin? Hindi na ikaw ang nag-invite. In-invite ng in-invite ng in-invite ng in-invite. Hindi na ikaw, di mo na nga kilala yan eh. Kumikita ka pa. Okay? Ng direct referral or fast start bonus. Sabi dyan, earn from members and affiliates. Ito pa isang study nyo. Magkano ba raw ang kikitain? 50%. Grabe, nagulat ako dito. Talaga, totoo yan? 50% fast start bonuses from your referrals. Alam niyo po, no? Bakit ka magugulat? Bakit ako nagulat? Wala pa ako na company na nakita na ang nagbinibigay 50%. Most of the time, 10%. Oh, tulad dun sa previous company ko. Ang pinakamaliit na package na bibilin mo, 10,000 pesos. $200. Laki, di ba? Tapos ang kita mo, 1,000 pesos. Pag ang binili, yung malaking package, around 30 to 35,000 pesos, 3,000 pesos lang yung kita. 10%. Okay? Dito sa Live Good, 50% guys. 50% ang kikitain mo for every member and affiliates na mag-join ng organization mo. Magkano yan? So magkano may pinag-usapan natin kanina para maging member and affiliates? Di ba? One time $40, saka $9.95. Di $49.95 lang. Sarado mo na sa $50. $50 to join Live Good. O etong good news, magkano kita mo? E di 50%, magkano yun? $25. Di ba? Grabe, for single person na naimbitahan mo, naniwala, nag-join, gustong kumita, gusto ng product na mura, may kita ka na $25. $25. Etong good news. No auto ship, no quota, no volume requirements. Oh, di ba? Ano sabi ko kanina dun sa mga company ngayon? Ay, sir, ma'am, congratulations ha, meron kang invite, magjo-join na siya. Kaya lang, sir, ma'am, bago natin i-register, remind lang kita, wala ka pang maintenance. Di ba? Ano ibig sabihin nun? Oh, pag sinabi mo, ano ibig sabihin nun? Kasi, sir, ma'am, pag hindi kayo nag-maintenance, pinasok natin to, wala kayong kikitain. So, merong obligation. Oh, pag sinabi mo naman, paano yun? Wala akong pambili. Eh, subukan nyo magbenta muna. O gusto nyo ba ipasok na namin to? Wala po kayong makikitain. Wala kayong makukuha. So, obligatory for selling ang nangyayari. Dito, wala na pong ganun.
Kung anong dapat mong kitain, ibibigay sa'yo. Buong buo, walang kulang, walang bawas. Okay? So, no auto ship, no quota, no volume requirements. $25. Single person na nadala mo. Paano kung dalawa nadala mo? Nag-join, dalawa. Then you earn $50. Doblehin mo rin yan. O, etong tanong. Magkano ba binayad mo? Di ba $50? O, ROI ka na. Di ba? Dito, walang magsasabi na nag-join. Naku, hindi naman ako nakabawi dyan. Wala na yun. Walang magsasabi dito na nag-join na nalugi. Kasi sa dalawang tao pa lang na nag-invite na na-invite niya, nag-join, kumita ka na. Bumalik na yung $50 mo. Boom. Eh, Coach Ferdy, paano naman yung 995 ko? Di ba? Buwan-buwan yan. Eh, nakapag-invite ka ng 10. O, $250. Pang 2 taon mo na yan na pambayad. Oh, eh paano kung tulad ka ni Ate B, 100 ang na-invite sa isang buwan? Naku po. Di ba? 100 months. Grabe, bayad na. Parang ganun eh, no? Oh, hindi pa pala. 200 months, libre ka na. Parang ganun. Okay? And another good thing with Fast Start Bonus, 10 levels deep. All you need to do is to rank up. Kailangan mo lang mag-rank up. Hindi mo na direct, invite mo na, kumikita ka pa. All you need to do is to rank up to bronze, silver, gold, platinum, hanggang diamond. So, second level, fourth level, sixth level, eighth level, hanggang 10th level, kumikita ka. Namumulot ka ng $4, $5, $1. Pag inipon mo, $1,000 yan. Ganun siya. Okay? Eh, Coach Ferdig, paano naman mag-bronze, silver, gold, platinum, diamond? Baka naman ang hirap. Oh, di ba? Yun naman ang tanong. Kasi, experience niya sa ibang kumpanya, ang hirap mag-rank up. Ang tagal, di ba? Dito, alam mo, nag-invite ka ng dalawa, nag-join, bronze ka na. Oh, yung dalawa mo, dinagdagan mo pa isa-isa, naging 3, naging 4, naging 5, naging 10, silver ka na. Ganong kadali ang rank up dito. In a matter of a month, oh, kanina nag-share si Ate B, platinum, 38 days. Gold, kinukuha 1 week. Ganun po kadali yung rank up dito. Kaya nga sabi namin, no, yung ordinary, yung mabagal dito na diamond, 6 na buwan. Grabe, no? 6 na buwan, pwede kang mag-diamond. Mabagal ka nun. Ganun po siya. Kaya dito, wala kang ibang pupuntahan kundi mag-diamond. Basta wag ka lang hihinto. Keep on doing the business day in, day out. Day in, day out. Kahit mabagal, makakarating ka sa diamond. Pero yung mabagal natin dito, 6 na buwan. Nakakita ng ganon. 6 na buwan, mabagal ka na nun. Okay? Sa ibang company, 6 na taon na, hindi pa nagda-diamond. Okay, so ganun po siya. So, pangalawang kitaan, 2x15 matrix monthly commission. Okay, naintindihan nyo na yung fast start. Weekly yan. Ito naman monthly. What is 2x15? Ano ba ibig sabihin yan? So, unahin natin yung 2. Ibig sabihin ng 2, power of 2. Ano ba yung power of 2? 2 times 2, 4 times 2, 8 times 2, 16. 16 times 2, 32. 32 times 2, 64. Power of 2. Ano naman ibig sabihin ng 15? 15 levels. O, di ba? Yung 2, first level. Times 2, 4, second level. 4 times 2, 8, third level. 8 times 2, 16, fourth level. Ganun lang. So, 2x15 matrix. Ano sabi dyan? Lahat daw ng member or nag-lock in nilalagay sa 2x15 matrix. Take note, lahat. Ano ibig sabihin nun? Lahat tayo rito, kung magpapamember, buong Pilipinas, kung magpapamember, buong mundo. Nasaan daw ilalagay? Sa 2x15 matrix. Oh, nagets nyo na. Kaya lang, yung 2x15 matrix niyan, lalaki ng lalaki ng lalaki ng lalaki. Hindi na 2x15 yan. So, ano mangyayari? Ako, ikaw, lahat tayo, merong maliliit na 2x15 matrix. 2x15 matrix. 2x15 matrix. 2x15 matrix.
Nagets nyo na. Nilalagay tayo sa ganon. Now, sabi dyan, the sooner you lock in, the higher you'll be. Ano ibig sabihin? Pag mabilis kang mag-decide, babato ka na sa matrix. Hindi mo punta ka sa taas. Di ba? Kasi yung huling magla-lock in, nasa dulo, nasa dulo, nasa dulo. Ganon siya. The sooner you lock in, the higher you'll be. Now, bakit inarrange ng ganon? Kasi nga, hindi tayo Netflix, hindi tayo Costco. Sa kanila, naka-Excel lang lahat ng member. O, di ba? Nililista lang. Kasi hindi naman babayaran. Tayo, kaya inarrange sa ganon, babayaran tayo. Magkano? Maximum 16,383.50. Maximum yan. Ibig sabihin, may minimum. Ano yung minimum? O, eto yung minimum. Ang minimum, you can earn up to 2,047.50 per month without ever enrolling a single person. Tama yung narinig mo. Kahit hindi ka mag-recruit, nasa matrix ka kasi, mapupuno yung 2x15 mo. Okay? Pero babayaran ka lang ng 2,047.50. Bakit? Kasi hindi ka nag-recruit. Now, to understand more, tingnan nyo tong table na to. Okay? Unranked, bronze, silver, gold, platinum, diamond. Yung rango kanina. Okay? Kapag hindi ka nag-recruit, unrank ka. Now, may nakalagay dyan 2.5%. Ano ba yung 2.5%? Coach per D. Yung 2.5%, di ba nagbabayad tayo ng 9.95? Computein mo, multiply mo ng 2.5%. Ang lalabas, $0.25. Meaning, level 1, level 2, level 3, yung mga tao sa level mo, binabayaran tayo, multiply mo ng $0.25. O, nagit nyo na. Yan yung ibig sabihin nun. Alright? Now, hindi ka nag-recruit, napuno yung 2x15 mo. Bakit hindi ka babayaran ng maximum? Kasi nga hindi ka nag-recruit. So, ang babayaran sa'yo, kahit napuno yan, hanggang level 12 lang. Bakit? Again, bakit? Hindi ka nag-recruit. So, pag minultiply mo yan hanggang level 12, 2,047.50 ang max na ibibigay sa'yo. So, yun. Doon galing yan. So, nag-gets nyo na. Now, anong gagawin ko? Kung ako tatanungin mo, ang advice ko, mag-recruit ka kahit dalawa. Bakit? Tingnan nyo to. Oh. Mag-recruit ka lang ng dalawa, naging bronze ka, doble na ang income mo sa matrix. From 2,000, naging 4,095.50. Diba? Ba't di ka magre-recruit? Kasi yung matrix mapupuno, whether you like it or not. So, mag-bronze ka. Yan ang pinaka-list na pwede mong gawin dito kung ayaw mag-recruit. Kahit papano, dalawa para mag-bronze ka. So, bronze and silver, 4,095. Pag nag-gold ka naman sa ka-platinum, 8,191.50. Sino nakaka-receive ng maximum, yung 16,000? Diamond lang. Yun. If you became a diamond, papalo ka na sa 16,383.50. So, nagets nyo na. Kumikita tayo sa matrix, minimum hanggang maximum. Ang basihan, kung nag-rank up ka. So, ganun siya. Alright? So, naintindihan. Now, yung matrix, para ma-imagine mo, ganyan ang itsura. Ikaw yung naka-orange. Babatuhan ka ng dalawa ng system. Hindi tayo naglalagay dyan, system. Walang laman yung dalawa mo, binabaan ka ng dalawa, level 1. Tapos ka na. Lahat bababaan ng dalawa. Yung level 2 mo naman, bababaan ng dalawa. Yung level 1 mo, bababaan. Level 2, 4. Tigalawa sila. So yung 4, sila naman bababaan ng dalawa. Level 3 mo yan. 8 naman yun. So unti-unti, over time, napupuno yung matrix. Gaano kabilis? Depende sa atin. Depende sa atin. Kung katulad ka ni Ate B, 30 isang linggo, mabilis yan. O, eto ang tip ko sa inyo. Kahit papano, mag-recruit ka ng dalawa. Kung mag-join ka at magre-recruit ka ng dalawa,
ang gawin mo, turuan mo yung dalawa mo na mag-recruit ng dalawa. O, tingnan nyo to. Week 0, nag-iisa ka. Week 1, sabi mo, magre-recruit ako ng dalawa. O, nag-recruit ka ng dalawa. May dalawa ka na sa matrix. Di ba? Tapos, binulungan mo. O, it's your turn. Pare, mag-recruit kayo ng tigalawan nyo. Bakit? Kahit may $50 kayo, bawi nyo agad yung pinang-join nyo. Ah, ganun ba? Nag-recruit din na ng dalawa. So, may 4 ngayon. Week 2. So, 4 plus 2, 6 na yung laman ng matrix mo. Nakuha nyo? Paano nag-i-increment? Week 3. Sabi, tinuro naman nila sa tigalawan nila. Uy, recruit kayo ng dalawa. May $50 kayo. So, 4 times 2, 8. 14 na yung matrix mo. So, kung bawat linggo, nag-recruit lang ng dalawa, no? Ayaw mag-recruit, pero kahit papano, nag-recruit ng dalawa. Dalawa lang. So, what will happen? 15 weeks, puno yung matrix. Kaya kung tanong mo, gaano kabilis, gaano katagal, depende. Kung iyan, ituturo natin, dalawa-dalawa, 15 weeks, puno yung matrix. So, ganun siya. Okay? So, hanapin mo yung dalawa na maghahanap ng dalawa. Kung nakatatlo ka, yung isa hindi naman nagre-recruit, hindi counted yon. Dapat may dalawa ka na naghanap ng dalawa. O, di ba? Alright? So, ganun yun. Now, yung hindi nag-recruit, malalagyan pa rin, di ba? Makita nyo na kanina. Hanggang level 12 lang. 8190 or 8191. Ganun po siya. O, tagalan natin. Sa isang buwan, dalawa. Huwag itong week. Monthly yan. Gawin mong monthly. Unang buwan, dalawa. Tinuruan yung dalawa. Oy, may 1 month kayo para mag-recruit ng dalawa. 4. 2 buwan, 6 na. Depende. So, in 15 months, puno yung matrix mo. Depende po yan. O gusto mong tagalan, sa isang taon, dalawa. O, dalawa sa isang taon. Next year, yung dalawa mo, nag-recruit ng dalawa, 4 na, 2 taong ka na, 6 pa lang matrix mo. Pwede mong tagalan eh. Di ba? Pero mapupuno at mapupuno. Bakit? Hindi po ganyang kumilos. Kasi kung maintindihan mo to, fast start bonus pa lang, ang sarap pong mag-recruit. Namumulot ka ng 1,360 pesos. Wala kang pamalengke, recruit ka ng isa, dalhin mo rito bukas, may pamalengke ka na, kinabukasan. So, ganun po siya. Okay? So, fast start bonus, matrix commission. Ito yung pangatlo, matching bonus. Ito yung pinaka-favorite ko dito sa Leadgood. Okay? Yan yung pinaka-favorite ko. Bakit? Pakinggan mo. Matching bonus 5 generations deep. Itong matching bonus, kikitain ng tao na masipag mag-recruit. Okay? Kasi sabi dyan, earn 50% matching bonuses on your direct. Kung wala kang direct, wala kang matching. Tama? Pag wala kang direct, wala kang matching. Yun ang ibig sabihin yan. Kung ayaw mag-recruit, wala kang matching. So, for every direct mo, meron kang 50% matching bonus. Matching bonus ng ano? Di ba? Matching bonus ng ano? Ng matrix income ng direct mo. Okay? So, matrix income, ano ibig sabihin? Yung kanina, pag hindi nag-recruit, 2,000. Pag nag-diamond, 16,000. Yung minimum maximum, 50% nun. Kung ako direct mo, kumikita ko ng $1,000, may $500 ka. If I'm earning $2,000, may $1,000 ka. 50%. Eh, nag-gold ako. 8, sabihin natin, 6 weeks o 6 months. O, nag-gold ako. 6 months, puno na matrix ko. Nag-gold ako. Lagi, $8,000 ako sa matrix. Eh, direct mo ako. May $4,000 ka sa akin. So, ganun lang yung matching. Etong good news, unlimited siya. Kung kikita ka sa akin ng 4,000 dahil gold ako, buwan-buwan na yun, kumikita ka ng 4,000 sa akin. Paano kung 10 kami na ni-recruit mo? 10 kami na direct mo. Na lahat nag-gold earning $8,000 sa matrix. So you're earning 4,000 each times 10, $40,000. Magkano yan? 2 million a month. Etong good news, unlimited pala yan. 2 million, 2 million, 2 million, 2 million, 2 million month after month after month.
unlimited. Oh, another term for unlimited, unlimited din ang pagdidirect. Okay? Hindi sinabi ni Livegood na 10 lang. Gusto mo 20, 30, 100, no? Tulad ni Ate B. 1,000, gusto mo. It's up to you. Okay? Hanggang pinaniniwala sa'yo, dalhin mo rito, dalhin mo rito. Dadami at dadami yung direct mo. Ang maganda, you earn unlimited matching bonuses. Grabe, no? Now, ito. May sample akong papakita sa inyo. Let's say, tiningi-tingi mo. No? Tingi-tingi mo. Naka 30 direct ka. Okay? Ordinary distributor lang yan. Nakita nyo naman yung mga top notcher. Ang titinding mag-recruit. Alam nyo, yung number 1 ng Livegood, 500 plus na. 3 buwan lang. Diba? Oh. Ikaw naka 30 lang. Bihin na natin. Ordinary subscriber, ordinary distributor. 30 direct. Tapos minalas pa siya. Minalas ka pa. Kasi yung nirecruit mo, 2 lang nirecruit. Nag-bronze lang. So ang kinikita sa Matrix, $6,000. Pero computein natin. Oh, by the way, up to 5th generation ang matching bonus ha. 5 henerasyon ang kikitain mo na matching bonuses. Hindi lang one time. Grabe, no? 5 generation. Kaya dito, naku, napaka-importante ng mag-rank up. O ngayon, balikan natin yung 30 direct mo. Computein natin. Yung 30 direct mo, hindi nag-recruit. 2 lang. Nag-bronze lang. Ang bronze kumikita ng $6,000. Bakit? Kasi 4,000 siya sa Matrix, may matching pa siya doon sa 2 niya. Kaya 6,000. Oh, magkano ka naman sa kanya? 50% matching, de $3,000. O 30 times $3,000, that's $90,000. Magkano sa peso yan? 5,040,000 monthly income. Okay na ba sa iyo yan? Masaya na ka na ba? Diba? Ordinary subscriber ng Livegood, ordinary member, ordinary club member. Hindi siya top notcher, pero dito earning 5,040,000 month after month after month after month. So ganun po siya. O, kung minamalas-malas ka, naka 20 direct referral ka lang, ito yung pinakamalas na rito. 20 direct referral, tapos hindi pa nag-recruit yung 20 mo. So ang matching mo dyan, 1,023.75. Multiply mo ng 20. $20,475. Magkano yan sa peso? 1.1 million pesos, 46,600 month after month after month after month. So ganun po kalaki. Diba? Yan po kita ng malas na sa Livegood. Diba? Now, kung ang recruit mo, wala talagang balak mag-recruit, ituro mo to. Be a bronze, sabihin mo. Sir, ma'am, mag-bronze na lang kayo. Kung talagang pepeso lang kayo, mag-bronze kayo. Paano yun? Paano mag-bronze? So, ganito lang gagawin nyo, sir. Pasok kayo, pero ipasok nyo 2 family member. Bronze na kayo. Instead of 1, 3 kayo. Okay? Now, instead of 2,000, magiging 10,000, ma'am, ang kikitain nyo sa Matrix. Bakit? Kasi ang bronze, sir, dahil bronze ka, 4,000 ang kita mo sa Matrix. Now, yung 2 mong pinwesto, tigto 2,000, another 4,000. Yung 2 mong pinwesto, may matching ka doon, tigwa 1,000, another 2,000. So, total of $10,000. Grabe, di ba? So, instead of 100,000 pesos, you're earning 573,328 monthly income. So, yung na-invite mo, na nag-bronze, time will come, magpapasalamat sa iyo. Buti na lang, tinuro mo sa akin yung bronze. Okay? So, ganun po siya. Alright? Now, this is our vision. This is our vision. Get your 100 solid direct referral. Ano ibig sabihin yan? Yung nakikita mo sa Livegood, ipasa mo sa kanya. Yung pangarap mo sa Livegood, gawin mo pangarap din niya. Okay?
100 solid direct referral. Naku, si Ate B, nagawa na niya yan. No? Gagawin na lang niyang solid talaga yan. Meaning, kung gusto mong mag-diamond, yung 100 mo gusto ring mag-diamond. Yan ang hinahanap natin. So what will happen pag nag-diamond yan? Kikita yan ng $16,383.50 sa Matrix. Matrix income pa lang yan, ha? Now, dahil direct mo yan, meron kang 50% matching. Magkano yun? 8,191.75 matching bonus. So times 100, $819,175. Magkano yan sa peso? 45,873,800 month after month after month after month after month. Unlimited daw eh. Di ba? Natandaan nyo kanina. Ito yung good news. 5 milyon pa lang nagagastos mo dyan, may 40 million ka pa. Hindi mo pa alam kung anong gagawin mo sa 40 million kasi hindi ka naman sanay sa ganyan. May 45 million na naman na parating. May 45 million na naman na parating. Okay? Kung mabilis ka, mabilis mangyayari ito. Kung mabagal ka, sabihin na natin 2 to 3 years mangyayari sa iyo yan. Di ba? So, ganun po yan. Get this as your vision. Okay? Yan po yung gawin mong vision. Alright. Sa product naman, no? Turuan mo lahat ng member mo na mag-retailing, no? Retailing gamit yung digital site. What will happen? Pag tinuruan mo yan, up to 10th level mo, meron ka pag nag-diamond ka. Imaginein mo, lahat yan nagbebenta retailing, pero hindi nagdi-deliver, hindi na mo problema. Hindi na mumuhunan. Retailing site lang, tinuruan mo lang ng diskarte. So what will happen? Isa-isang battle, pero ang dami niyan, no? Namumulot ka ng $1,000 $5, $1,000 $10. Di ba? So, ganun yan, yung retailing business natin. Kung influencer ka naman, panalo ka. Panalo ka dyan. Kaya yung mga kilala nyo na vloggers, may mga followers na, naku, panalo rito. Additional 50%, kaya aabot ng 100% ang kanilang retailing commission. No, may additional 10, 20, 30, 40, 50 depende sa monthly sales, no, ng site mo. Alright, so ganun siya. And last but not the least, yung diamond bonus pool. Ano yan? Profit sharing. Kunin mo yung 2% ng monthly sales. Kinuha ng company yung 2% ng monthly sales ng company. Benta ng product, membership, pati yung affiliate, 2%. Paghahati-hatian ng lahat ng diamond. Okay, as of now, with Coach Fernan, mga 12 po yan na maghahati-hati. Nako, we're so excited. Magkano kaya yung paghahati-hatian? Grabe, no? Kaya ako, no? Gusto ko nang mag-diamond sa totoo lang, no? Kaya, nako, sa mga kasamahan natin nandito, mga leaders, nako, gawin po natin to. Okay? Now, let's review yung Live Good ranks. Kasi, ang goal natin, mag-diamond eh. Okay? Ngayon, ito maganda. Ang first na i-project mo, kung bago ka, mag-bronze ka muna. Mag-enroll ka ng 2 or 3 kung gusto mo. Gawin mong 3 para may reserva na isa. Alright? So, just enroll 2 affiliate member, bronze ka na. Oh, naging 3, naging 4, naging 5, naging 10, silver ka na. Now, eto maganda. Kahit hindi ka pa nakakasampo, yung 3 mo doon, sa nire-recruit mo, naging bronze. Tapos nag-total 20 na yung active member mo kasi nagre-recruit na rin sila. 20 na yung team mo, silver ka na rin. Yun ang maganda rito. Alright? Now, yung gold naman, masipag ka mag-recruit, naka-30 ka, ay nako, you're gold. Pero habang hindi ka pa nakaka-30, yung 3 mong bronze, tulungan mong mag-silver, ituro mo yan. Kasi ang dali lang mag-silver eh. 20 active team lang nila, silver na sila. Ikaw naman, nanganak, naka 100 active member ka. Gold ka na. At kung ganun kadali mag-gold, ganun din kadaling mag-platinum. Oh, di ba? Bakit madali? May nagpa-platinum eh. Nagugulat tayo, no? We're just 3 months, no? Dito. Going to 3 months pa lang pala, no? So, 100 personally enrolled or yung 3 silver mo, gawin mong gold.
Tulungan mo, turuan mo paano maging gold. Pinadali pa ng company paano mag-gold. No? Attend kayo ng training, tuturo namin sa inyo. Tapos, yung team mo, nanganak, umabot ng 500. Minsan nga, nauuna pa yung 500 eh. So, platinum ka na. Alright? Naku, ako, isang kembot na lang, platinum. Naku, buti na lang. No? Grabe. Tiyaga-tiyaga lang po, no? Hindi ako kasing bilis nila Ate B, nila Harold, pero nakakarating po dyan. Sabi ko lang, huwag kayong hihinto, huwag kayong titigil. Okay? Kanya-kanya tayong bilis, kanya-kanya tayong depende sa paano natin ginagawa yung negosyo. Okay? Now, if you want to become a diamond, simple lang. Gawin mong platinum yung 3 mong gold. Ganun lang. And yung total active team member mo, 2,500 lang. Kusang mangyayari yan. Lalo na kung marami kang direct. Nako, turuan ko kayo, kahit walang platinum, kahit walang gold sa team mo, pero meron kang 10 direct. 10 direct ha. No? Sabihin na natin, 5 direct lang. Pero nag 500 yung 5, 2,500, diamond ka na. Ganun siya kadali. Okay? So, ganun po siya kaganda. So, lahat ginawa na ni company para umangat ka, para umangat tayo. Nako, abangan niyo yung mga next presentation, no? Dine-develop. Kasi nadagdagan na po yung mga ranking. Meaning, tinaasan pa yung pwedeng kitain ng isang distributor. Alright? So, ganun po siya. Now, I give you reasons bakit kailangan mo mag-join. No, daming nagtaas, daming nagsabi kanina, they are first timer here. So top 5 reason bakit you need to join. You need to decide right now. Okay? Number 1, we just officially launched globally. No, any company na bago, yun ngang mga pipitsugin lang kumikita eh. Bakit? Pioneering stage. We are pioneering stage, alam niyo po. We're talking of 3 months, 4 months. 4-month-old company. Magpo 4 months pa lang po ang company. Dito sa Pilipinas, January 18 lang tayo nag-start. Bagong-bago. Okay? And number 2 reason why you need to join. Saan ka nakakita? High quality products, physician grade, top-notch product, but yet affordable. Kayang bilhin, kaya ng bulsa. Di ba? Doon pa lang panalo na eh. Actually, pwede ngang walang kitaan to eh. Dahil club membership, kaya ka nagpa-member, na-enjoy mo yung murang product. Okay? Tapos nilagyan ng kitaan, kala ng iba, pera-pera lang. Hindi. Gusto kasi ni Live Good, masaya ka. Hindi ka lang bili ng bili, tulad ng Costco sa ni Netflix. Nilagyan lang ng kitaan, scam na. Di ba? O yung Netflix, Costco, walang kitaan, hindi scam. O, parang unfair naman yun. Si Live Good, club member din, nilagyan ng kitaan, scam na. Wala pong scam dito. Okay? Number 3 reason, you want training, you want tools, system, susunod ka na lang, pa-plug in ka na lang, you can do the business. No? Dapat naka-plug in ka lagi. Meaning, nandito ka gabi-gabi, nagdadala ka gabi-gabi, inaalam mo, yung mga tanong, paano sagutin, inaalam mo, naka-plug in ka. Doon mag-grow yung negosyo. Okay? Hindi yung simpleng tanong, tawag kay upline. Alam mo na yung sagot, di mo pa masagot. Diba? Bakit? Kasi hindi ka nag-a-attend. Or hindi mo ini-internalize yung mga sagot. Okay? Number 4 reason. Simple. Simplicity. Bakit? Simple lang yung pinag-usapan natin. Nag-recruit ka ng isang tao, may $25 ka. Ginawa mong 2, may $50 ka. Return of investment ka na. Di ba yan ang tinitingnan sa negosyo? Kailan ka makakabawi? Oh. Give me a business. 2 tao lang na na-invite mo, bawi ka na. Wala. Kasi nga, 50% ng binibigay eh. Pag nakadalawa ka, 100%. So, ganun yun. So, simple lang siya, pero powerful and lucrative. Ganyan po yung pay plan natin. Okay? Kaya, mag-join ka. Number 5 reason, Ben Glinsky. Tulad mo, tulad natin, naging distributor yan, ordinary distributor, na naging CEO ng mga kumpanya. He has 20 years experience owning and running successful companies.
Iba yung nagdaan talaga, pinagdaanan lahat. Okay? And Ben knows how to help people win. Alam niya yung iyak mo. Alam niya yung pangangailangan mo. Alam niya yung problema mo bilang distributor. Kaya niya tinayo yung lead good, tinanggal lahat yung mga problema natin. Uulitin ko, yung for selling ng product, yung maintenance ng product, yung persahang pagbenta ng product, yung napakalaking package na bago ka makapag-join. Tinanggal lahat yan. Okay? So, Ben knows how to help people win. And meron siyang great team. Dr. Ryan Goodkin, Doctor of Pharmacy, siya yung responsible for product development, formulation, kaya physician grade po yung ating produkto. Alam nyo, pag sinabing pharmacist, nako, magaling pa sa doktor yan. Lisa Goodkin, fitness coach. No, ituturo nila sa inyo ano yung kailangan mo kung meron kang concern about your health. Ano yung dapat mong inumin. Nai-email yan, sumasagot. And Noder Kasan, utak ng ating business. No, 40 years experience. Sa tawag namin diyan, legend na, no? Legend na 'yan. Pag sinabing legend, ako batikan. No question ask yan. Okay, so Ben has true leadership, no, that creates success. Ang good news, kasama ka na rito. And last reason, ito po yung nakikita namin. Pakinggan nyo. Sa ngayon, dahil kalolons lang niya, bagong-bago. No, we are on the tip of the iceberg. Etong good news. Pag yung tip of the iceberg na yan napuno, mga 5 million subscriber yan. Konti lang yan. Kasi nakita niyo yung Netflix, 230 million. Nako, first 5 million. Pero pag nangyari yung first 5 million na yan, multimillionaire na tayo lahat. Kung ikaw naka-join na rito, you're part of the first 5 million, multimillionaire ka na. Okay? Ang good news, more or less, 100,000 pa lang po ang subscriber. Kasama ka na ron kung naka-join ka. Kung mag-join ka pa lang, kasama ka dyan. Etong good news, pag napuno yung tip of the iceberg na yan, 1 billion subscriber will join us. At ang maganda po kasi, from wellness product, dadami po yung product natin. Dadami pero hindi basta maka-product lang. Quality product. Needed product sa isang tahanan, sa isang bahay. Solar panel, halimbawa, imagine mo, mabibili mo yung solar panel ng murang-mura. Diba? Gadgets, nako, parang Costco. We are the Amazon, ulitin ko, we are the Amazon of MLM industry. Sinimulan lang sa wellness, pero abangan nyo, dadami po yan. And ito, narinig nga po namin, by 2024, abangan nyo yung warehouse in the Philippines. So, dun, maghanap na kayo ng SEC. Kung ang tanong mo, SEC, pag naglagay na rito ng warehouse, no, ibubulat-lat natin yung SEC, no, sa mga naghahanap. Okay? Pero sa ngayon, wala pa pong SEC. Kasi nasa US siya. We're not governed by SEC. Unless magtayo na rito. Okay? Now, if you want to become a diamond, listen to this. The power of 3. Can we type power of 3? No? Itong power of 3, this is the secret to become Live Good Diamond in 11 weeks. Take note, 11 weeks. Coach Fernan, binrik eh. 8 weeks lang eh. Okay? 8 weeks lang, kinuha. Kaya yung 11 weeks po na yan, totoo. What will you do? Get 3 and help your 3 get 3. Hirap mang gawin nun. Hanap ka ng 3. Yung 3 mo, tulungan mo maghanap ng 3. On your first 30 days. Unang linggo mo, 3. Hindi yung pagka-join mo, tunganga. Wag ganun. Hataw agad. Diba? Bakit naka 100 si Ate B? Ano lesson natin? Kinumit niya. Okay? Respect your goal. Mag-commit ka sa sarili mo, hindi sa ibang tao. So ito, simple lang. Get your 3. Pero si Ate B, hindi yan ang ginawa. 30 ang ginawa niya, unang linggo. Diba? So ito, get your 3. Tier 3 lang, unang linggo. O level 2, teach your 3 to get their 3. Ang kagandahan lang, pag hindi lang 3 kinuha mo, may reserba ka. Di ba? So, turuan mo yung 3 mo, maghanap ng 3.
Level 2, 9 na yan. 2 linggo. So 12 na kayo sa buong team. Pangatlong linggo, yung 3 nila, tulungan mong maghanap ng tigatlo nila. That's 27. On your 3 weeks, meron ka ng 39 people under you. Actually, silver ka na yan in 3 weeks. Actually, mabagal pa nga yan. Okay? Kung gusto mong magreserba, gawin mong 5. Pero ito yung minimum. Now, pag nagtuloy-tuloy yan, level 4, week 4, week 5, week 6, alam nyo, week 7 pa lang, yung 2.5 na kailangan sa diamond, kuha mo na. 3-2 na yan eh. Okay? 3-2 na yan. Kung nag-platinum na yung 3 mo dyan, sobra-sobra na, diamond ka na dyan. Pero sabihin na natin, nagtuloy-tuloy. In 11 weeks, you're a diamond with 265,719 under your matrix. Sobra-sobra po yan. Yung matrix mo umaapaw. Okay? In 11 weeks, kung gagawin mo yung 3-3. Kanina, nung nagsimula ako, di ba, power of 2. Gawin mo ng power of 3 kung gusto mo. Ganyan yung mangyayari. Okay? Gusto mong tagalan? Gawin mong monthly yan. So, in 11 months. Not bad pa rin. Kaya lang, sayang, time is gold. No, gawin po natin yan. Alright? So, I'm done. So, before I end, I would like to ask questions sa ating mga affiliates, sa ating mga newly invited here. Are you an A, B, or C? A, ibig sabihin, you want to become an affiliate. Simulan na to, gawin na to. Simulan mo na yung pangarap mo starting today. Diba? Walang bukas-bukas. So, I want to become an affiliate. Letter A. You want to become a B? Member lang muna? Product? No problem. Kailangan ka namin dito. Baka ikaw yung mga gagawa ng mga testimony about the products. C, kailangan din namin yan. Yung nagpapalakas ng loob namin. Gusto mo munang maging retail? Sige, kayo muna. Aabangan ko kayo. Baka ako magjo-join. You're still friend. You're still a customer. Mag-try ka muna ng product. Alright. So, A. Yan, no? So, yan. Yung mga gustong mag-A, yan. I-type na. Alright. So, we're done. Sa mga first-timer, get back with the person that invited you and let them know you are an A, B, or C.